Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Mga kandusanan, kaulanon gyud karon mga kandusanan. Naglain ang panahon karon mga kandusanan, pero padayon lang gihapon mga kandusanan. Nagdaot ang kalibutan mga kandusanan, oh. Pero padayon ka po ng shooting mga kandusanan. Laban lang. Mga kandusanan, pasensya na adunay bata nga gahilak-hilak mga kandusanan. Di magina to mapigilan ang mga bata mga kandusanan nga maghilak sila. Kuha na lang, Bik. Oh, kalingan ka na agad. Isa, isa. Isa dia. Gulis go. Wala ko kabaluan ni kandusanan kung unsa na niya akong kilay. Mo naman siguro Pasensya mga kandusanan, kay muna ginamugkuan. Uyon. Kung unsay bagay sa amo nga make-up. Mga kandusanan, basta na mo yung mga gusto ipadala sa amuang istasyon. Ipadala lang ninyo. Para Pwede among- sa Gcash. Pwede sa Gcash, sa Palawan. Pwede na mo. Pwede padala para amo na siyang himuan og suliran. Para matambagan pod mo basta mo yung mga kahinakit sa imong kasil-kasil. Sa yung mga silingan. No, di ba? Di ba? Yes. Kaya bisag ganit kami ani mga kandusanan, wa kami katambag sa mukha gali. Wa kami katambag sa mukha gali, nangangunsa nami. Todo ra ni panambag mga kandusanan, tambag balibag pero pag yun mi katambag sa mukha gali ngon nangangunsa nami. Yes. Ngani lang ni siya, ngani among life mga kandusanan, mga mo apil maligita pagka-artista mga kandusanan. Mo ni siya. Mo ni tubag. May tubag Tubag sa inyong mga problema. suliran. Tubag sa inyong mga problema mga kandusanan. Naglisod yun sa amin mga kahalusanan kay walay sa amin nga lain mga kahalusanan. Alam kabaluan ng mga kandusanan ug mga unsa na yung mga naong. Pikas balay na. Seryoso ni mga kadusanan. Serious ang labanan ani mga kandusanan, serious. Di ba? Laban. Ano na ka? Kuan Kilay na may mga kandusanan na kilay. Bisin kilay, bina siya mga kondusanan. Siya pinakanindot ng buhat og kilay mga kondusanan.
kandusanan, kamot among gigamit mga kandusanan kay mas dali ang kamot mga kandusanan. Ito nang may gipalit sa baryo. Aw gikuha si Jasmine yata. Nabuti yung audio. 15 siya. Ha? 15 sa itong bahay sa internet na bitbit. Okay na ilang internet susug kayo. Naundang dito niyo, no? Hmm. Ang togra tayo ano ko ang May gunag kami. so, Oh, mala ni siya mga kandusanan, oh. Diba? Bongga. Bonggang show. Show ka oh, mo na ni mga kandusanan, oh. Tingnan mo ang aming makeover. Tapos ka na? Di pa. Hindi ka pala tapos. Hindi pa pala siya tapos mga kandusanan. Naglalagay pa siya ng nose line para lalong tumangkad ang kanyang ilong. Bunga nga. Hindi ka pa nag-lipstick. Mamaya na. Ganito lang mga kandusanan o kunti pa. Kunti pa ko lang pa para dark siya kunti. Ayan, tapos ka na mag-lipstick? Di pa. Paglagay ng lipstick. Ayan na. Ang hirap magtagalog. Anong kulay nilagay mo sa busang? Ano? Pink sa akin mga kandusan pink. Red yung sa akin. Ayan, tapos na kami. Ay, hindi pa pala siya tapos. Tarungin mo yan. Para bongga ang show mo. Ayan. Wala pa. Ano ka ba? Hindi pa pala. Ano pa ilalagay mo? Sabay mong butang? Blush on. Blush on. Blush on ko first. Red talaga yung blush on ko para. Ayan, tapos na siya mga kandusanan. Hindi pa makalusanan. Siya lang ang sabi mga kalusanan. Hindi pa ako tapos.
Ayan. Tapos na siya mga kahandusanan. Thank you for watching mga kahandusanan. Thank you very much mga kandusanan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Bird, Aninuhon. Ganyan talaga mag-makeup mga kandusanan. Pagsugod na may vlog karon mga Yes. kahandusanan. Abangan ninyo ang susunod na kabanata.